Hello guys, it's Rhea here, Tonya. Welcome back to my channel. Today guys, we're gonna do another mukbang. Say hi muna, love. Hi! Ayan. Ayan guys, ngayon po ang kakainin natin is Chinese style food. Ayan. Meron tayong Chinese food. As we all know guys, Chinese food is so yummy food, 'di ba? Ang sarap ng mga dumplings, ang sarap ng mga kinds of noodles, fried rice, 'di ba? Yung fried rice nila kahit hindi na kailangan ng ulam, 'di ba? Ayan, guys. Ngayon po ang niluto ko is Pancit Canton. Ayan. Nilagyan ko siya ng chicken and pork giniling and lots of gulay, guys. And we have our Chow fried rice. Ayan. Chow. Ayan. And we have our, show the dumplings, love. Dumplings, pork dumplings, na napakasarap, guys. Binili ko lang yan, guys, sa may Sumpan. Hindi to sponsored, pero masarap siya, guys. 10 pieces is 300 pesos. Ganyan. Sobrang malaki na siya, guys. Ayan. And we have our sweet and sour sauce. From Sumpan. Yeah. And we have calamansi, chili, garlic. Ayan. And for our drinks, we have Yakult. Delight lemon juice. Ayan. Si Johan, nilagyan niya ng orange juice yung sa kanya. Ako, Delight with lemon lang. Ayan. Let's begin, guys. Let's eat. Kain na tayo. Ayan. I'll show you guys ito. Malutong siya, guys, outside. And yung sa loob niya, guys, tingnan niyo. Masarap siya. Puro lean meat lang siya. Ayan. Diba? Sarap niya. I'll try the Chow fried rice. Ito, guys, i-add ko yung video kung paano ko siya niluto. Meron tong shrimp, meron tong pork giniling. Yan. Can I have some noodles? Look at that. For Johan. Lagyan natin ng sauce, guys. Look at that. Ito yung sauce niya. Try natin. Hot. Sarap. I'll try the noodles.
it yummy, huh? Yeah. Sauce. Crispy yung dumplings, guys. Sarap. Ay, sorry. Ito guys, marami siyang gulay. May sayote, may carrots, bell pepper, pechay, bagyo. Lagyan natin ng may kalamansi at chili. Chili. Ay, kalamansi. Sarap. That's it. Ayun again.
Hmm? Sarap. Gulay. Ang hang... sarap. Yummy? Yeah. Ang hang. Sobrang nabusog na ako, guys. Sobrang nabusog na naman po kami, guys. Dumplings. As in, sobrang laki niya. Mabubusog ka talaga. Ayun. Thank you so much, guys, for always watching our video, for always supporting us. Thank you so much. At mag-shoutout at mag-thank you tayo sa mga masisipag nating mga subscribers na laging nagko-comments and nagwa-watch ng video natin. Says AM, hello. Let's Cook Gourmet, hello. Kay Anne's Mukbang Thing, hello po. Kay Play Live Vlogs, hello po. Kay Let's Cook Gourmet, hello ulit. Kay Marino CMA TV, hello po. Kay Ren's Vlog, hi. Ngayon pala guys, sasagutin natin yung tanong ni Ma'am Princess AM. Kasi nag-post ako before na nagtanong ako kung ano ang gusto nyong itanong about our mukbang YouTube videos. Ayan. Ayun, ang tanong niya is,
who is your inspiration to do mukbang challenge and vlogging? Sabi niya, Kadonya, sabi niya. Ayun. Who is your inspiration, anak? Kaya nagmukbang tayo? Nag-start tayo ng mukbang? Sino ang na-inspired ka para gawin ang mukbang na to? 'Di ba? Nanonood ka lagi ng mga mukbang and then naiinggit ka sa food nila? Yeah. And then you tell them. Oh. Because I love cheese. Kasi lagi po silang meron cheese. Okay. So, sinabi ko po kay mami ko na magmukbang tayo about cheese. And you want to eat different kinds of food, di ba? Ayan. Korean food, American food. Ayan. Dahil si Johan po ay mahilig kumain ng mga different kinds of food. Kasi mahilig din po siyang manood ng mga mukbang videos. So sabi niya sa akin nung quarantine time, Mommy, why don't we have a mukbang video na lang instead of you're always cooking, ma'am, sabi niya. And then i-video na lang natin, sabi niya sa akin. Kaya ganun po kami nag-start na magmukbang video. Ako naman, guys, for me, yung itong mukbang video namin, ito ay hindi naman sa pag-brag or na kung gaano karami yung niluluto or kung gaano. Minsan po, kung ano lang talaga yung nasa fridge namin, hindi naman po ako nag-i-effort talaga na o nag-iisip-isip na kailangan kong bumili ng ganito, kailangan kong gumanyan. Hindi po, kung ano po yung mga nabibili ko na normal na minsan siguro, alam naman natin lahat na once in a month or nagki-crave tayo ng iba't ibang like seafoods, na medyo affordable naman po, 'di ba? Hindi naman po kami nagmumukbang just for para lalo kaming lumaki or para lalong mga magpalusog kami. Hindi naman po. We're eating in our own way naman po. Yung kumakain kami, yung hanggang kaya lang namin. Yung normal eating habit po namin. Hindi naman kami yung sobrang kain na hindi na kaya, yung tipong nasasayang na yung food, sige pa rin kami ng kain. Hindi po ganon. Ayan. As you can see, marami po kaming kumakain. Minsan yung anak ko, nandito siya behind the camera. So, kumakain din po sila. And my mom and my dad po, kumakain din sila. Ayan. So, we're not wasting food. Hindi po kami nagsasayang ng pagkain. Kasi alam naman po natin ngayon na ang buhay ngayon medyo nasa stage po tayo ng kailangan mag-save ng food and ayun po. And marami rin naman po kaming tanim sa likod ng bahay namin or sa farm ng papa ko na pwede naming i-replace para magmukbang kami everyday. Hindi naman po kami laging bumibili. Katulad Ayan. po ng eggplant. Ayan. Katulad po ng eggplant, mga sili, mga banana, may chicken po kami at the backyard and we have pato or duck. Kaya guys, positive lang po tayo lahat, 'di ba? Kumakain po kami at nagbumukbang. We're eating in front of the camera in our kung paano po kami kumain in our daily lives. Ayan, and they are daily namin, the way kung paano kami kumain. Ayan. Yung pagkakaiba lang po is we're eating in front of the camera. 'Di ba, love? Yeah. Ayan. Kaya po we're doing this video for entertainment purposes and para ma-share po sa inyo kung ano yung alam kong iluto, anong mga favorite food ni Johan, para rin ma-share ko rin yung mga ingredients na or mga recipes na hindi rin familiar din sa inyo, 'di ba? I'm just sharing din po. At the same time, gusto ko rin pong mag-inspire sa mga katulad kong plus size na huwag mahiya na i-out ang sarili at ang
para ma-share ko rin yung mga karanasan ko in life na pwede ring maging inspirasyon sa inyo, 'di ba? Ayun guys, thank you so much sa lahat po ng nanonood at mga manunood pa na ikaw na hindi pa nagsasubscribe. Please do subscribe na po and don't forget to like and share and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin na i-upload soon. Ayan. What will say, anak? Stay safe everyone! Bye!